ma-report natin sa head office. Ilan lahat yung nag-avail ng ating promo. And this is really very good, lalo na po doon sa mga taong nagninegosyo na ating product o kaya yung mga whole family ang gumagamit ng ating product. Opo. Kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At syempre tayo mapapakinggan sa Masbate. Ang mga taga-Masbate, magkakaroon kayo ng health orientation and health consultation. Opo, kailan? July 19, this coming Friday po. Friday, diyan mismo sa CMD Center in Masbate. Harapan ng Bangko de Oro. Take advantage mga taga Masbate. CMD Center in Masbate po yan. Take advantage kayo. Oo, yung mga members natin, pwede kayong magsama ng mga kakapamilya nyo, mga kaibigan nyo, na may mga health problems din. So, yan muna. And of course, dyan pala sa Sorsogon, magkakaroon din kayo ng event. Opo. Yan ang mga sunod-sunod na natin na pwedeng gawing event. Oo, pero yan. Sa mga taga Sorsogon, sa Kapalonga, opo, Santa Elena, magkakaroon din po. Pero anyway, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, dyan sa area ng Katbalogan. Hanapin nyo lang si CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Open po yan Saturday hanggang Tuesday. Opo, Saturday hanggang Tuesday, 8 a.m. to 5 p.m. Of course, dyan sa area ng Tacloban, hanapin lang si CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Opo. Open dyan Monday to Saturday. Opo, Monday to Saturday po yan. 8 a.m. to 5 p.m. Hello kay Ma'am Nelly Sangki. Opo, yan sa mga nasa Facebook. Hello po sa inyong lahat. At ganun din po sa mga nakikinig saan man kayong radio station, makakapakinig ng ating programa. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan, nako, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio, the perfect combination of CMB, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested na po yan. Katulad nitong isang mapapakinggan natin, paano siya natulungan ng ating product, ay isang taong desperado. Pero yan, pakinggan na lang po natin. Mga sakit sa puso, nako. Tandaan po natin, pag tumigil ang ating mga puso, dead ball. Diba? So, eto ngayon, pakinggan natin. Paano siya natulungan? Okay, nandito pa rin ako sa DAET, katatapos lang ng ginawa naming health symposium. Meron ako ditong napakaganda ng experience sa paggamit ng ating product. Naging desperado na siya, pero eto ngayon, iba na ngayon ang aura niya at iba na yung kwento niya. Sir, i-share mo naman ang kwento mo. Pangalan, edad, at taga saan po? Ako po si Ferdinand Tondo, balik po dalawang residential namin sa likod ng Chongbo, sa Mantagpak, Puro 4 Mantagpak, at saka sa Barangay Mambalite. Kilala po kami dyan. Edad niyo po? 57 na po ako ngayon, at na-diagnose po kasi ako naimatay po ako ng dinala po sa provincial hospital dito sa DAET.
at nawalan po ako ng malay. At nang ito, di-echo po nila ako, yun po lumabas na severe na po yung aking yung heart problem ko. Ano po, kailangan ko po ng operasyon, open heart surgery, valve replacement. At sa katarantahan ko po, naghanap po ako ng doktor at napunta po ako dun sa Philippine Heart Center at nag-apply po ako ng yung po sa charity, nakapasok naman po ako. Actually po, naka-schedule na po ako sa Philippine Heart Center. Kaya lang po, narinig ko po sa radyo kasi ang sakit-sakit na ng puso ko. Narinig ko po sa radyo ang CMD. Kaya nanihina po ako nung pumunta ko din sa clinic ng CMD sa Jegolin yan. Itrinay ko po yung CMD at nakita ko po yung pagbabago po talaga. Hanggang ngayon, nung unang 7 days ko po pag-inom ng CBF sa kayang CMD, naramdaman ko po yung parang hinahalo ko yung tiyan ko. Tapos siguro mga 9 days or 10 days, grabe na po yung kato-toilet ko sa produkto. Mabalik-balik po ako ng At yung pakiramdam ko po parang yung tulog ko po maganda na. Dati hindi ka nakatulog. Ay grabe, pabangon-bangon every 10 hours, every 1 hour, every 10 minutes, pabalik-balik kasi ihi ng ihi. So hindi ka masyadong makakatulog. Pero ngayon po, hindi ko na namalayan anak ko, andyan na pala sa loob ng kwarto. Tulog na tulog ako, hindi ko na namalayan. Pero yung health problem mo, sir, ilang buwan ba o taon mo na yan na naramdaman? Na-detect po ako nito nung magkikidney donor po sana kasi pamangkin ko nung year 2019 po yata yun. Na-detect po na may rheumatic heart disease pero binaliwala ko po yun. Kala ko hindi lalala. Ngayon po lumala nung April, ngayon lang pong taon. Lumala na po siya. Acute na po talaga siya. So, ibig sabihin, bago pa lang yung paglala niya, sir. And minsan, kaya-kaya mo lang. So, kaya nahimatay kayo. Ano po talagang pakiramdam ko masama na kasi parang akong lasing palagi, nahihilo. At yung pain po ng puso ko, iba na talagang parang laging umaalon sa nanghihina ka talaga. May mga iniinom ka noon na synthetic drugs. Marami po, 5 klase po araw-araw. Pero Kaya na mag-mention ng pangalan. wala naman pong pagbabago, ganun pa rin. So, Ilang buwan po iniinom niyo? since April po, nag-ano po ako. Tapos nung po at kinakapos din po ako sa financial, itinigil ko nung ko po yung CMD, itinigil ko na po yung CMD na ako nakatuto. So nakita ko po yung pagbabago talaga. Nawala po yung nakakatabas na dyan sa paligid ng bahay. Tapos yung tulog ko maganda na. Tapos yung puson ko dati parang kung tawagin ibinubusiaw parati. Wala na siya. Saka yung sakit ng ulo ko nawawala. Ganda na po ang tulog ko. Saka yung pagdumi ko, dati hirap akong dumumi. Ngayon, naku, pagod ako sa kato-toilet. Pabalik-balik ako sa toilet. Yung mga, parang natapak na yata yung lumalabas sa bito ko. Kasi mga kulay puti, saka kulay green yung mga lumalabas. Sabi ko, ano kaya ito? Talagang sumisirit yung pet ko. Kaya, so yun po, kumanda po yung pakiramdam ko. Hanggang po ngayon, siguro po nasa period of recovery na po ako. Ilang days ka na nag-take ng product? Since November 2 po ako nag-start ng Wala pang 2 weeks. Sa po, ganda. 2 weeks na. Ganun Pero po. may magbabago na. Yung pain po, naramdaman ko kasi tinetesting ko siya eh. Minsan tumatakbo ako. May sakit pa sa konti, pero hindi na masyadong kagaya noon. Talagang pag nakaputol nga ako ng yung saging na titibain mo sa puno. Yung saging, nabubuhat ko na nga, yung isang bulig na, nabubuhat ko na sa, wala malang naramdaman sakit. Hindi na ako masyadong, Para sir. hindi na ako masyadong hinihingal. Ituloy-tuloy lang po. Anong message masasabi mo sa mga Spartan, sa mga listener? Sa mga katulad ko po na may sakit, tuklasin lang po ninyo ang produkto ng CMD. Subukan po ninyo, hindi lang po ninyo subukan gawin po ninyo parang maintenance na po ninyo at makita po ninyo ang pagbabago sa sarili ninyo. At para po kasi katulad ko,
na medyo minsan kinakapos talaga sa financial, huwag po kayong mawala ng pag-asa kasi nandyan po ang ating, nandyan po ang ating gobyerno. Ang ginagawa ko po kasi nagpapakonsult po ako sa doktor, tapos hinihingi ko yung medical certificate, yung reseta. Lumalapit po ako sa mga government agencies natin, gaya ng Dong-Tulong, ng Malasakit, ng DSWD. Handa po silang tumulong sa mga kagaya natin kinakapos sa financial para po makasurvive tayo sa ating na maintenance. So, yun po ang ginagawa ko. Kaya huwag po kayo mawawalan ng pag-asa na mahirap kayo, wala kayong pera, wala na kayong malalapitan. No, susubukan nyo po, tatagan nyo po ang loob nyo, alisin nyo ang hiyanin nyo. Kasi ang national government naman po natin is handang tumulong sa mga nangangailangan. May budget po ang ating DOH para sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Andyan po sila. At yung pong mga natural medicine natin, gaya ng CMD, napakabisa po, napakalaking tulong po sa atin. Ngunit na po kayong operahan, gumastos ng kung magkanong milyon halaga ng pera, ngunit na po, andito pa ng CMD para makasave po tayo sa ating mga gastusin po para po sa, ang CMD nga po is pangmasa kasi yung presyo po niya, nag-try na rin po kasi pang naturopathy kasi, pero yung presyo po talaga niya is ang mahal po talaga, pero ang CMD po pangmasa ng presyo, effective po, at kikita po kayo kung gugustuhin po natin ang negosyo po pangkabuhay, pangkalusugan din po natin. Pangalan po ulit. Si Mr. Ferdinand Tondo po, at maraming salamat po talaga sa CMD. Malaki pong tulong at yung iba po kasi ang hirap. Ayan, napakagandang kwento ng kagalingan. Actually, akalain mo yan. Nung na-interview ko pala siya, 2 weeks pa lang na gumagamit ng ating product, pero ang ganda na kaagad ng resulta. Mr. Ferdinand Tondo, siguro pag next time na may event tayo dyan, gusto kong makita ka uli, ma-meet ka uli. Oo, pero sa mga dyan sa mga listeners natin sa area ng Daet, sa mga malalapit dyan, free health consultation po kayo doon sa CMD Center in Daet. Pero punta lang kayo doon sa mga 9 a.m. to mga 9 a.m. to 3 p.m. Opo, in the afternoon. 9 a.m. to 3 p.m. in the afternoon ay 3 p.m. nga in the afternoon. O, diba? So, ulitin ko lang yung aking announcement. Oo, mga taga Masbate, attend kayo. Oo, kasi tatravel dyan yung ating leader from Legazpi, yung para mag-conduct ng support dyan. Health orientation and free health consultation. Opo, kailan yon? Ngayong darating na July 19, 8 a.m. to 5 p.m. po dyan. CMD Center in Masbate, harapan ng Bangko de Oro. First come, first serve po. Okay? So, yan ang gagawin dyan sa inyong mga areas. And of course, abangan nyo na lang yung next natin na mga event. Pero dito sa Legazpi, open naman tayo Monday to Saturday, 9 a.m. to mga 5:30 p.m. Oo, pwede pa kayong pumunta, bumili ng ating product. Okay? So, sa mga listeners, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, for all of you, hindi lang good health ang sinishare natin. Kasama po ang kabuhayan. We need retailers, we need distributors. Opo. Marami nag-join dito sa atin dahil may mga health problem. Kasama na ako doon. Nag-join ako dito dahil may mga health problem. Opo. And na-prove namin na napakaganda talaga ng ating product. Ginawa namin mag-share sa mga tao by spreading the good news. Kaya naman marami na po ang natulungan. But still, marami pa tayong dapat i-reach out. O, diba? So, ulitin ko lang dyan sa area ng Catbalogan. Ito yung hanapin lang, CMD Center at 5391. Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City. Atop St. Therese Family Drug Store. O, open yan hanggang bukas ha. And syempre, CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Pero magkakaroon kayo ng event dyan.
Abang kayo, mga taga Tacloban, mga taga Catbalogan. Comes August, opo. Magkakaroon kayo dyan ng event. Opo, ito actually nandito na nga yung schedule sa akin. Magkakaroon kayo ng event dyan sa unang-una, yan August, Tacloban. Dyan, 9 a.m. at Juanito's Kitchen and Cafe. Opo, saan ba yan? Hanapin, pag hingin ko kay nurse, ay kay Ma'am Grace, yung exact address dyan. Opo, yan. Tacloban City po yan. Juanito's Kitchen and Cafe. And August 17 naman, dyan naman sa Catbalogan. Opo, mahingi ko lang yung mga ano dyan, mga address kung saan gagawin yung ating event na health symposium. Okay? So, sa mga listeners ha, dyan lang kayo at nandito lang ang iyong lingkod. Kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. Text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo sa 0939-904-0717 0939-904-0717. Hello kay Ma'am Jenny Marcoso dyan sa Katarman, Northern Samar. So, dito na muna tayo sa ating mga CMD centers and active distributors. Okay, para sa pangangailangan nyo ng aming mga products, bumisita lang sa CMD Centers in Camarines Norte, CMD Office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church, CMD Office at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. CMD Santo at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Joseph's Garden. Sa corner, Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga. Sa Farmacia Nikiana, Centro Pinsons, in front, Municipal Hall. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Sa Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matapong, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front, Labo District Hospital, Barangay Talobatib. Ma'am Helen Valenzuela, in front, Cadoreco, Batobalani, Paracale. Ma'am Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batubalani. Jolito Limpot, Purok 6, Lara, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Camarines Norte. Susan Correa Apais, Susan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Camarines Norte, hanapin lang ang mga CMD Center at 36A Barling Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dorjoy Esplana Building, Manila Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap, JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buwing, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sastil, Binanuangan, Karamuan, Capsur. Ma'am Emilia Cabaltera, Bugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Dragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, si Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Darabalma, Rosalina Toripalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karambaran, Catanduanes. Ma'am Salvi Cabal, si Anisaka Center, San Pedro, Vera Catanduanes. Sa Nag Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, near Power Zone Gasoline Station. Sa Masbate, CMD Office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro. Ma'am Aida Amor Sarillo, Interior, San Jacinto, Masbate.
Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front, Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMB Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Dunsol Imperial Marketing, Dunsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply Centro, Pilar, Sorsogon. CMB Office at Room 204, ACM Building, Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Sherry Lozano Apuli, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. TGP Pharmacy sa Magallanes, Sorsogon. Yan sa Butika sa Guitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMB Center at Adobis, Kasiguran, in front of Kasiguran Technical Vocational School. CMB Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. So First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. CMB Center at Second Floor, Center Point Building, at Top 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Mamor Del Neo, sa Ortiz Cockpit Compound, Tatalpak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Mami Michelle Biascas, CM Saki Center at AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7. Poblacion, Bakakay. At CM Center at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. At Top DM Mixers Paint Center, Jeremias Balia at Genesis Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mangelia Kising, Purok 4, Lidong, Santo Domingo, Albay. Kapitan Samson Bartumen, Napunan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa Second District of Albay, siyempre yung aking center, second floor, room 208, PVLD Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, at Top Denver's Computer Shop. Mamilda Berdin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Stores, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Purok Burukan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy Chen General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito, Albay. Ma'am Josephine Rancho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Jordan Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1 EM Spayo, Legazpi. Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bankirohan, Legazpi. Rowena Marfield, Noah Marfield Grocery and at Market Side, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Side Commercial, Market Side, Daraga. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMB Office at second floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Calius Bakery, in front, Barangay Hall ng Humapon, Legazpi. Ma'am Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawahan East,
Legazpi City. 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore. Pantaw Libon, Sonia Pereña, ground floor Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong Kamalig Albay, Rexay Sardania. Sardania's Store beside LBC Ginubatan, Ma'am Ami Canseco. Sa Boardwalk Service Center, Market Site Uwas Albay. Uchopay Water Station, Bichara Arcade, Pulangi. CMD Office sa 2nd floor sa Palisyo Building. Sa Palisyo Street, Basod, Pulangi. At CMD Office, 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ma'am Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs. Sa munisipyo ng Uwas, Ma'am Nea Pasiños, San Francisco, Ginubatan, Infront, Tria, Cable TV Office. Maria Sabasa, Banian, Uwas, Albay. So, yan po ang ating mga CMB centers and active distributors. Sila kay Ma'am Cindy Icardo. Oo, and yan, Sir Richard Navotos and Ma'am Nora Leonora Napod. And of course, hello sa lahat ng mga nakikinig sa radyo, saan man kayong radio station nakikinig. Hello sa inyong lahat. And of course, yung mga nasa Facebook, hello po sa inyong lahat. And ulitin ko lang yung pasasalamat sa napakadaming nag-attend na ginawa natin na regional convention. Kahapon po iyon sa Casablanca Convention Center. Maraming salamat po sa inyo. And of course, pwede nyo pong habulin hanggang Thursday yung ating promo kasi nagkaroon tayo ng promo niyan. Binaba ng company yung promo ng 65 ml CMD, the CBF, yung ating CR juice, naging 3+1. So, kung ako sa inyo, lalo na kung the whole family ang umiinom ng ating product o kaya ginagawa niyo yung negosyo, nagbebenta kayo ng ating product, nako, i-take advantage nyo na maka-avail. Ma-avail nyo yung promo. Palain mo yan na dati 5+1, ngayon 3+1. Pero, only for those na nag-attend. Okay? So, ulitin ko na lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Maraming salamat. Sana po ay matugunan na ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.